Ito na po ng umaga, Idol. Tayo pa nagpapatuloy sa ating pong IFM News ngayon pong Wednesday morning edition. Kaya pa din po nakakasama ko po si Idol Bad Sagtalaw. At ako pa rin po, Idol Marcus Espinosa. At sa pagpapatuloy po natin po mga Idol sa mga usapin. Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Banggit po natin mga idol nitong kanina at kahapon po mga idol dito sa usapin po na ito. Kasi ito nga, nagpasalamat nga po kami sa hanay po ng PDEA sa panguna ni Sir Richie Camacho kasi sumailalim na kami sa drug symposium mga idols. At Kahapon, no? ngayon po idol, doon sa news po natin kanina, ang mismong hanay po ng PNP mga idol sa Pangasinan. Magandang balita ito kasi drug-free workplace. Maganda yung naging sistema dito sa pagkaka-declare sa kanila bilang drug-free workplace sabay ng mga illegal drug activities. Kasi alam mo, ito to be honest talaga, dahil ang imahe ngayon ng PNP is tainted nga dito sa mga ganitong klase ng usapin. At itong mga hakbang na ito is part of their internal cleansing talaga na ginagawa para magkaroon at maibangon yung talagang moral at integridad nitong ating pong institusyon na nagsisiguro na sila ay kakampi pa rin ng batas despite na merong mga ilan sa kanila lalo ngayon yung ongoing na ano po sa Senado ngayon, no, di ba? Medyo nakakalungkot po yung balita po na yan. Pero ito yung magandang balita kasi drug-free workplace po ang PNP Pangasinan. Kuha tayo ng aksyon. Ano nga bang paano at saka paano na pagdaanan po ng para maging Ano yung naging procedure nila? Procedure nila dito. Nasa linya po natin idol ng tagapagsalita ng PNP Pangasinan si Police Captain Renan de la Cruz. Makakapanin po natin ng live. Sir, magandang umaga po ulit. Hello sir, magandang umaga po. Idol Buds, magandang umaga sa iyo. Sa lahat ng tagapakinig ngayong umaga. Yes sir, kasama din po natin si Idol Mark, Sir Renan dito sa programa morning, po sir. natin. Yes sir, Idol Mark, magandang umaga rin sa iyo. At siyempre, baka pwede ko nang batiin ang ating Provincial Director. Go ahead po. Idol Mark and Idol Buds, magandang umaga sa inyo at sa lahat ng inyong tagapagtangkilik o patuloy na sumusuporta sa inyong programa, and especially to our Provincial Director, Police Colonel G.P. Pangit. Magandang umaga po sir. Opo. Anyway, sir, yes sir. Sir, diretso tayo sa topic po natin, sir, dahil ito nga po, drug-free workplace ang PNP Pangasinan. Gaano po kalaking bagay po ito sa hanay po ng pambansang kapulisan po dito sa buong lalawigan po ng Pangasinan? Sir, ito'y napakagandang achievement po ng ating Pangasinan Police Provincial Office headed by our Provincial Director, Police Colonel G.P. Pangit. Ayon kasi sa kanyang liderato na beforehand na bago siyang maupo bilang Provincial Director natin dito sa ating lalawigan, no, mayroon siyang statement na he will not tolerate any officer or employee found positive for the use of dangerous drugs, and they shall be dealt with administratively in accordance with the provisions of Article 282 of Book number 6 of the Labor Code and under RA 9165. So itong achievements po natin ito, Idol Mark and Idol Buds, no, na naideklara na drug-free workplace ang ating Pangasinan sa lahat ng ating police stations. Kasama na po yan ang National Support Units na assign in Pangasinan. Bago namin makamit ito, no, Idol, simula nung naupo ang ating Provincial Director ay nagkaroon po tayo ng random drug testing sa lahat ng pulis dito sa ating probinsya. Pag sinadong random to is unannounced, maging yung mga ating drug test ay iba't ibang pinanggagalingan na istasyon. At nung naabot na natin yan, almost 60 to 70%, nitong April naman at saka May, ito ay malawakang drug testing naman ang ginawa natin sa lahat ng kapulisan. So maliban doon sa random testing, mayroon po tayong ginawa na isang buwan
na kung saan lahat ng istasyon ng pulis, ng headquarters natin dito sa Pangasinan Police Provincial Office ay ginawa ng itong tinatawag natin na mandatory drug testing sa lahat ng personnel po natin, to include NUP, National Support Groups or Units. Yan ay unannounced po. So dire-diretso po yan by schedule. Pero yung mga nagdadrug test na stasyon na hindi po alam. So biglang pong dadaong yung ating mga kasamahan dyan galing po sa provincial forensic units ng PDEA, ng provincial at saka PDEA ng region office na kung saan sila po yung kakatwang natin na nagkandak po ng drug testing sa lahat ng kapulisan po natin dito. At saka ito ay napakalaking implikasyon po nito, napakalaki po na achievements natin sapagkat nakita po natin na all of the police here in Pangasinan ay hindi po nalululong o hindi po gumagamit ng ipinagbabawal na droga. At dahil dyan, ang integridad po namin bilang pulis na sa pagpapatupad ng batas against illegal drugs ay talagang nandyan po ang tiwala ng taong bayan sa ating kapulisan dito sa Pangasinan, sir. Yes, Sir Renan, pasensya po baka hindi ko na i-advance kasi yung ilan po yung strong police personnel po sa Pangasinan sa ngayon? Sa ngayon, sir, yung figure, hindi ako nagbibigay ng figure, sir. Kaya nagpasensya. Ang masisiguro ko po sa inyo is all personnel ng Pangasinan Police Provincial Office, lahat ng assign sa mga police stations, i-include po natin yung ating mga national support units, and then ang Maritime, HPG, CIDG, and explosive ordnance natin ay nag-undergo din ng itong tinatawag na drug testing. Pasensya ka na, Idol Yes, Bud, sa okay lang. Idol Mark. Ako po. Pag sa figure na strike namin, hindi ko talaga sinasabi. Okay lang po. Actually, ako magpapasensya hindi ko na-advance kasi kagad yung tanong kung ilan po. Anyway, sir, paanong magiging nito? Kasi ito nga po, given po, drug-free workplace na po ang Pangasinan ng PNP, may magiging monitoring po ba tayo na mapanatili na ganito? Mga ganito? Tama kayo dyan, Idol Buzz, Idol Mark, no? Yung figure, hindi ko talaga pwedeng sabihin kasi marami nakikinig sa atin, hindi natin alam. For security purposes lang yun. Although may data ako dito, pero I'm sorry. Okay na po, okay. Ngayon naman, Idol Buzz, yung doon naman sa katanungan mo na paano yung monitoring? Yes, ayon po sa ating Provincial Director Police Colonel GP Pangid, kakatuwang po natin ang provincial government headed by our Governor Ramon Monmon Gigot III. Ayon po sa kanyang sinabi na tuloy-tuloy ang pagmumonitor natin sa lahat ng ating kapulisan. So pagkatapos po nitong madeklara na drug-free workplace na ang Pangasinan at na-testing po natin ang ating kapulisan, ay mayroon pa rin naka-schedule, nakaabang na ito ay random mandatory testing pa rin sa ating kapulisan upang mapanatili na yung ating kapulisan po ay hindi lilipat ng daan. Yan. They will continue to adhere to the rule of law upang sa ganon sa aming pagpapatupad ng batas ay mayroon po kami integridad at saka yung ating mga mamamayan ay tuloy-tuloy ang magiging respeto at tiwala nila sa aming hanay, sir. Opo. Sir Renan, si Idol Mark po ito, sakaling meron pong wag naman, pero meron naman positibo, di ba? Ano po bang dito damang procedure po na ginagawa po ng ating pong istasyon, yung ating pong institusyon pagdating po dito sa kapag napatunayan na for example talagang gumagamit? Kapag may isa po na napatunayan na gumagamit, he will do makakasuhan po siya. He will be dealt with administratively ayon sa provision ng ating Article 282 and Book of 6 of Labor Code and Republic Act 9165 kung saan po siya sangko, kung saan po siya nakalagay doon. Mayroon po tayong tinatawag na due process of law. He will be removed from his office at saka i-hold po natin dito sa Pangasinan Police Provincial Office as our holding unit para yung investigasyon po ay hindi po siya makikialam sa investigasyon bagkus siya po ay
kumbaga sa amin, sinasabi namin na under disciplinary siya at saka hindi siya makalabas dito sa campus hanggat umuusad po ang kanyang kanto. Doon po sa mga estasyon po ng mga kapulisan po, though random po ito, pero syempre ang unang-una dito yung happy po talaga. Tama po ba, sir? Yes, sir. Pangunahan po yan mismo ng ating bawat hepe ng bawat istasyon, all officers and commanding officers, and susunod po yung ating mga non-commissioned officers at saka yung mga NUP or non-uniform personnel po. Okay. Yun. Anyway, Sir Reynan, ito nga po dahil napakagandang balita. Kumusta po ba yung ano natin ngayon with this po? Kasi pwedeng nabanggit nyo kanina ang task ng moral ng PNP Pangasinan kasi na-declare nitong Monday. So, magiging buwelo po ba natin ito, sir, na para mas paigtingin pa ang pagsugpo sa illegal drugs dito sa Pangasinan? Yes, sir. Itong indikasyon sa atin na drug-free workplace na po ang Pangasinan Police Provincial Office at ang ating kasama po natin dyan ang provincial government by Honorable Governor Ramon Vico III, na kung saan ang nais po natin ay ang Pangasinan, ang lalawigan ng Pangasinan ay maging drug-free. So, katunayan nga po nito, sir, tuloy-tuloy po ang ating kampanya laban dito sa illegal na droga, and thankfully, we have already reached almost our goal na maging drug-free itong lalawigan natin, sapagkat as of now, ayon dito sa ating data, we have already acquired 87% ng barangay natin dito sa ating lalawigan ang drug-free na nadeklara na ng ating region PDEA, DILG, and provincial PDEA po. So dahil po yan, puspusan pa rin po ang ating ginagawa na kampanya laban sa illegal na droga, na kung saan ay ating masiguro na wala man lang makapasok o makapagasik ng gulo dito sa atin sa pamamagitan ng pagbibinta ng illegal na droga. Kaya naman ang ating Provincial Drug Enforcement Unit ay tuloy-tuloy po ang kanilang monitoring, tuloy-tuloy po ang validation ng mga information na kanilang nakakalap. At yun nga po, yung mga nagkaraang araw ay tuloy-tuloy ang kanilang operasyon laban po dito, at dahil po dyan marami po tayong nahuli na drug personalities. Ito po yung mga nagbebenta talaga ng droga. Isa na dyan sa Lingayen, Mangaldan, ay napakalaki pong droga ang ating nakumpiska dyan. At saka yung tao po ay ating naaresto. At ang tinitingnan po natin ngayon ay kung saan niya kinukuha yung kanyang ibinebenta na droga. Kasi dito sa Pangasinan talagang pinagdadaanan lang ng mga itong mga nagbebenta ng illegal na droga, sir. So sa ating kakalsadahan, sa ating mga boundaries, muling pinag-utos ng ating provincial director na continue yung maximum deployment ng ating personnel, at the same time conduct of mandatory checkpoint, conduct of uplansita, maging four wheels man, maging motorcycle. At dahil po dyan, sir, mas lalo po niyang pinigting ang ating kampanya laban sa mga illegal na gawain dito sa ating probinsya. Kaya naman po inilunsad po ng ating provincial director ang kanyang first police modular outpost, na kung saan ito po ay binigay sa ating mga upang itong modular outpost na ito ay mapalapit ang istasyon ng pulisya sa lahat-lahat po ng dako, upang maibigay ang maganda at napabilis na serbisyo publiko sa lahat-lahat ng mamamayan dito sa ating probinsya, sir. Opo. Well said, Sir Renan. Salamat po sa inyo pong ulit panahon at pagbibigay ng aksyon dito sa ating pagiging drug-free workplace. Congratulations po sa buong persa po ng PNP Pangasinan, sir. Yes, sir. Maraming salamat po, Idol Mort and Idol Mads. Lagi po tatandaan ng ating mga kababayan dito sa ating probinsya na ang pinaka-first priority namin ay ang kanilang kaligtasan at kapayapaan at kayusan sa ating lalawigan. Alinsunod dito sa programa ng ating provincial director, na kung saan Pangasinan Police is always first. Ramdam nyo kami, impartial, respectful, service-oriented, and trusted po ang ating kapulisan. So maraming salamat po, at patuloy po kayo na suportahan ang bawat programa ng ating gobyerno alinsunod sa ating batas. Patuloy po tayong sumunod sa batas at alituntunin ng ating bayan, at ang kapayapaan at kaginhawaan o
ito ay ating makakamtan, sir. Yes, sir. Salamat, sir. Maraming salamat. Yes, sir. And magandang umaga po sa ating lahat. Thank you, sir. Masantos siya kabusan, Sir Renan. Idol, si Police Captain Renan de la Cruz ang tagapagsilita ng PNP Pangasinan. Ito nga, kagaya ng sabi nga niya is bahagi din ito kasi kausap din natin ng PDEA eksakto kahapon na Idol Mark. Kaya actually laking bagay talaga na nakakapagpatas ng mga yan na at least alam mo safe safe drug-free workplace, walang gumagamit. Ibig sabihin, pag dineploy yung PNP, walang alinlangan diyan Oo. Kasi ibang-iba yung halimbawa nag-aalangan ko, baka sangkot, baka Yes. di ba? Yung mga ganun. So, ngayon malinis po sila. So, napakadaling magiging smooth yung ano po nila dito, yung sailing po ng pag tugon dito sa usapin ng illegal drugs sa Pangasinan. At may credibility Oo, para number one. respond doon sa ganyang klase ng usapin. Kasi tulad ko, for example, kapag mga ganyan na anong kredibilidad mo na manghuli kung ikaw mismo? Oo, baka sumbatan ka pa ng uhuli, di ba? Nuhuli mo ako, mag-jamming tayo dati. Mahirap yan. Mabuti naman po mga idol. At ito, congrats po sa BNP Pangasinan. Of course, pinangunahan po sila ni Colonel Jeff Pangid. Kapanayin po natin mga idol si Captain Renan de la Cruz, ang PNP Pangasinan na Public Information Officer. Impormasyon, intriga, issues. Eye for an eye. IFM News.